Ganito na pala ang Bike Bell ngayon. Compact, maliit, nakakatipid sa space, at gawa sa aluminum alloy kaya hindi kinakalawang. Timbang ay 24 grams lang. Introducing C-shaped concealed bell ng Rock Bros. May 3 kulay na pagpipilian at madali lang i-install. Snap, clamp, higpitan, good to go na. Umaabot ng 100 decibel, malakas at malinaw, hindi masakit sa tenga. Kaya tiyak na lilingon sila kahit sa may ingay na paligid. Umaraw o umulan, siguradong walang aberya. But wait, there's more. Hindi ito kailangan ng baterya. Kaya hassle-free, no need mag-charge. Kaya bili na. Makikita ang link sa comment section. I-visit ang Budol Finds PH. Check out na, ngayon na.